Coach Eddie Mahilom nagbigay ng iba't ibang papremyo sa kanyang ika-14 na anibersaryo ng Skyscrapers International Cebu. Ang balitang hatid ni Charmaine Balagon. Isang engranding anniversary celebration ang inihanda ni Coach Eddie Mahilom para sa kanyang mga miyembro ngayong taon bilang pasasalamat nito sa kanilang suporta sa loob ng 14 na taon. Taon-taon sa tuwing sasapit ang anibersaryo ng Skyscrapers International Cebu ang nasa likod ng trending nitong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa Pilipinas ay pabongga ng pabongga ang mga sorpresa at pasabog nito sa kanyang mga masugid na taga-suporta. Mula sa setup, sa preparasyon at sa mga papremyo, pang-international na talaga ang mga atake ni Coach Eddie, lalo na ngayong taon. Nagtipon-tipon sa Grand Ballroom ng Waterfront Hotel nitong Nobyembre 24, taong kasalukuyan ang lampas 2,000 katao na nakiisa at nakisaya kay Coach Eddie Mahilom sa tagumpay nito sa kanyang negosyo. Sa sipag at sa kanyang pagiging hands-on, ito na ngayon ang narating ng kanyang pagtatyaga. Araw-araw, maririnig si Coach Eddie Mahilom sa pamamagitan ng kanyang 2 oras na programa sa SMNI DYAR 765 Sunshine Radio at sa iba pang mga stasyon upang magbigay ng kanyang mga payong pangkalusugan. Sa pamamagitan nito, na ilalapit ni Coach Eddie ang kanyang mga serbisyo at produkto sa mga tagapakinig sa buong rehiyon. Congratulations, Coach. Happy 14 years anniversary from DYKC Radio. Dako kayong tabang ang imuhang program sa AMUA. Naghatag kini og dakong paglaom sa mga tao, sa mga listeners nga mabuhi, natabangan ang ilang health. And besides, dako kayo siya og help pod sa amuang station nga nidako pod ang amuang mga listeners sa among station. Happy birthday and congratulations, Coach. Hindi nakakasawang pakinggan ng mga usaping tinatalakay ni Coach Eddie sa kanyang mga programa dahil bukod sa mga mahahalagang impormasyong pangkalusugan, kuha rin ni Coach Eddie ang kiliti ng mga tagapakinig dahil sadyang makwela itong si Coach Eddie. Nagtabang ang mga produkto ni Coach Eddie sa atong mga constituents sa lungsod sa Pamplona and of course the province of Negros Oriental, no, as a dealer and a user, and of course nag-promote me sa radio station sa mga kaayuhan nga makuha pinagi sa pag-inom sa atong coffee nga trending kaayo karon ang atong sabkini nga essence nga pura-buya gipaabot sa tanan ug ang mga SNE ug uban pa mga produkto. Dahil dyan, mahalaga para kay Coach Eddie ang mga radio stations na tumutulong sa kanya sa pagbabahagi ng kanyang mga payong pangkalusugan. Sa mga radio stations na nakatulong sa aking programa, parang win-win situation. Naka-benefit ako, naka-benefit din ang radio station sapagkat nakikita nyo naman, napakarami ngayon ang dumalo sa ating 14th anniversary. At yan po ay pinasasalamatan natin sa ating dakilang ama dahil successful ang ating celebration ngayong November 24, 2024 na itinaon ko rin sa aking birthday. Yes. And to my wife, thank you very much for your support and your undying love for our customers nationwide, worldwide.
Ngayong taon, isang malaking tagumpay para kay Coach Eddie ang manominate bilang Best 10-in-1 Healthy Coffee Brand sa Asia. Para kay Coach, hindi biro ang mapabilang sa nasabing nominasyon. Sa dami ba naman ng kompetensya sa merkado ngayon? Ang pinakamalaking tagumpay na aking na-achieve for the past 14 years ng aking kumpanya, ng aking business is yung ma-establish yung coffee brand natin, no? Buong Pilipinas. Napakahirap mag-build ng brand dahil sa kompetisyon. Ang daming mga coffee sa market. Pero nag-stand out ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, and that is my greatest achievement this year. Kaya ang dami pa rin mga taong nag-patronize ng ating product. And also, yung mga tao naman ay nagbabago ang kanilang kalusugan. Sa katunayan, madalas mga gumagamit ng mga produkto ni Coach Eddie ay nagpapatunay sa kahusayan nito sa kanilang pangangatawan. Healthy jud kaayo. Dako jud kaayong tabang ang coffee ni Coach Eddie, ang iyang essence, katong fiber, tanang product, very helpful good sa atong health. Coach Eddie Mahilom, thank you very much. Your product is very effective. You know, our illnesses, especially when you are diabetes, kaon ka og pansulin. Coffee and pansulin is still using it. Ganing Coach Eddie 10-in-1 Coffee, highly recommended ni sa akong inahan, no? Being diabetic nga pagkatao, sobraan ka sweet ba? So kinahanglan ko og kanang kape nga bagay sa akong health condition. So salamat jud ko ani Coach Eddie kay sa akong pag-inom ani na-maintain ako ang akong sugar kay sa higit kaingon natin napo kasangkap, no? Labi na ni ang stevia ug of course kaning L-carnitine. So niya nga kay ko ani niya salamat kayo sa Coach Eddie o niya congratulations on their 14th anniversary. And of course, happy birthday to Coach Eddie Mahilom. Daghang salamat o mabuhi ang Skyscraper International. Mataas ang tiwala ng publiko sa mga produkto ni Coach Eddie dahil halos sa mga gumagamit nito ay subok na ang epekto nito sa kanilang kalusugan. Our product, our company, and me as an advocate of wellness, we are nominated as Best 10-in-1 Healthy Coffee Brand in Asia. So napakalaking milestone yan para sa amin dahil recognized tayo and yung trust and belief ng tao ay tumataas. So salamat sa Diyos na marami pong nagtiwala sa ating produkto at effective naman ang product. 100% natural, 100% organic, and 100% safe. Para sa panganay na anak ni Coach Eddie na si Trisha Mahilom na isa na rin sa mga tagapamahala ng kanilang negosyo, pagtulong ang isa sa mga inspirasyon nila kung bakit matagumpay ang Skyscrapers International ngayon. So what gives me the inspiration coming from the company is helping others who are not capable, as we can give them help with nothing in return. So that kind of inspiration of helping others. Happy birthday, Coach Eddie! Thank you. Samantala, tulad ng ipinangako ni Coach Eddie, marami siyang ipinamigay ng mga papremyo ngayong taon bilang pasasalamat sa kanilang mainit na pagtangkilik. Ngayong taong ito, during our 14th anniversary celebration, nagpa-raffle tayo ng maraming mga products and napakalaking mamahaling water machine. Yan po ang isa sa mga highlights natin ngayong taon. Hindi man maisa-isa na pasalamatan ni Coach Eddie ang nasa likod ng kanyang tagumpay, nais niyang suklian ang mga ito sa kanyang matamis na pasasalamat. Actually, si Coach Eddie, sigigid na siya og acknowledge sa DYAR Sunshine Radio Cebu kay sumapa kaniya since 2010. 14 years na sukad nga nag-start siya sa iyang radio program sa DYAR, diha gyud daw nagsugod og bundak ang iyang mga blessings. So but you know, Coach Eddie's program is also a blessings to DYAR. Hinungdan nga diha namo nasukod unsa ka kusog, unsa ka daghan ang tigpaminawan sa DYAR that time. Coach Eddie Mahilom, our co-partner,
is now considered our most loyal block timer of DYAR 765 Sunshine Radio. So in behalf of SMNI DYAR family, happy 14th anniversary to Skyscrapers International, bringing the well-known brand Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. So Coach, hangtod niya ang SMNI DYAR, pabilin mi nga magasuporta kanimo. Mabuhay ka, Coach. Nakaka-touch yung pagmamahal ng mga tao sa akin, yung napakataas ng kanilang respeto, yung kanilang paniniwala, yung kanilang belief sa aking advocacy. Isa na po yun sa mga tagumpay ko sa buhay, yung maraming nagtitiwala sa iyo at ang taas ng kanilang respeto sa akin bilang isang wellness advocate. Kaya salamat sa Diyos na ang mga tao ay minahal nila ako at mahal ko rin kayong lahat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito ang inyong citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.